Sila'y nasa isang lugar na ang tawag ay Bethania, few kilometers away from Jerusalem, ang Bethany. At si Jesus ay laging dumadalaw dito sa lugar na ito, lalugit sa pamilyang ito, sa magkakapatid. Ito'y isang village na mahirap lamang, pero ang limit puntahan ni Jesus, no, ang limit niyang dalawin, no, para bang pag siya'y magpapahinga, pupunta sa pamilyang ito. No? At nakakatuwa sapagkat isang simpleng village, mahirap na lugar, pero sa Jesus ay malimit doon. No? At malimit sa bahay na ito, siya'y laging naroon. Anong meron sa tatlong magkakapatid na ito? Una, kita natin ay si Martha. No? Sa ibang account ni San Lucas, makikita natin na si Jesus ay nung dumating sa bahay, siya'y busy-busy. Nung makita niya si Jesus, siya'y busy-busy, napakadami ng kanyang gawain. Abalang-abala siya sa paghahanda ng pagkain para kay Jesus. At si Maria naman ay nakikinig sa paanan ni Jesus. Kaya ang sabi niya, Panginoon, pwede po bang patulungin niyo si Maria sa akin? Ako'y abalang-abala dito sa kusina, sa mga gawain. Anong sabi ni Jesus? Mas pinili ni Maria ang mas mahalaga. Doon makikita natin na sa kabisihan ng buhay ng tao, no, minsan marami tayong nakakalimutan. No? Sobrang busy mo sa gawain, marami kang pinagkakaabalahan, minsan nakakalimutan natin yung pinakamahalaga. Anong pinakamahalaga? Yung palalimin ang iyong buhay espiritual. No? Minsan ang tao sa sobrang busy, hindi na nakapagdasal. No? Sa sobrang dami ng gawain, nakakalimutan na ang Diyos. No? At marahil din sa dami ng isipin, ay marami nakakalimutan yung kanyang interior life, yung kanyang buhay espiritual. Kaya nakakalimutan niyang magmahal. Nakakalimutan niyang magmalasakit sa kapwa. Sapagkat nakakalimot nga siyang makinig sa Diyos. Kaya mga minamahal ng mga kapatid, ano, minsan ganyan tayo sa kabisihan ng ating buhay, hindi na tayo nagiging available sa Diyos. Kaya nawa, kahit tayo maraming gawain, maglaan pa rin tayo ng time sa Diyos. Kita ninyo, yun ang pinili ni Maria, no? Na pinagdiwang natin ng kapyastahan noong nakaraang linggo lamang, no? Kaya nawa, kahit tayo maraming gawain, tayo magdasal. No? Kahit ikay busy-busy, pag linggo, sumimba ka. No? Talagang bigyan mo ng time ang Diyos. Sapagkat pag nakakalimutan mo ang Diyos, no, sa iyong buhay, marami ang nawawala sa iyo. No? At yan ang ating nakita sa dalawang magkapatid na ito, si Maria at si Martha. Pero dito naman sa tagpong ating binasa ngayon, makikita natin ang lalim ng pananampalataya ni Martha sa Panginoong Jesus. No? Sapagkat kilalang kilala niya si Jesus na siya ang Mesiyas. At sa mga taong hindi naniniwala sa muling pagkabuhay ng mga patay, na tayo'y bubuhayin muli, siya ay unang naniwala. No? Kaya nung buhayin ni Jesus si Lazaro, ano, talagang si Martha, siya'y naniniwalang bago pa sabihin ni Jesus na bubuhayin ko ang iyong kapatid. Sabi ni Martha, alam ko po sa huling araw mabubuhay ang aking kapatid. Ano? Alam na niya na talagang mabubuhay sapagkat siya'y naniniwala sa muling pagkabuhay. Mga minamahal na mga kapatid, ano? Laliman natin ang ating pagtitiwala sa Diyos. No? Tayo laging magpalalim ng ating relasyon kay Jesus. No? Para kung sakaling dumating ang ganitong punto, kita ninyo kamatayan, no? Malalim si Martha,
natanggap niya, no? Kahit na anong dumating na pagsubok sa atin, kaya nating harapin, no? Tibayan ang pananampalataya, pananalig sa Diyos. Huwag laging maging busy sa maraming gawain, sapagkat baka nakakalimutan mo ng magdasal, baka nakakalimutan mo ng lumapit sa Diyos. Kaya pag dumating ang matinding pagsubok, ay di tayo ay bagsak. Hindi alam ang gagawin.